Hi guys! Ngayon magluluto tayo ng yan. Pinalamig ko siya. Nagdagan ko ng sibuyas at red pepper. Lagyan ko ng konting breadcrumbs para medyo mamuo siya. Sa akin style lang to kasi baka hindi maano. At least siguradong mabubuo siya. Ito, lagyan natin ng ito yung crab. Malinis to.
ayan, kinakain na namin yung ramen.